Hello mga kaisla. Ngayon mga kaisla, may gagawin kami. Bago ang lahat mga kaisla, nalipat na pala ako sa bagong unit, ibang tagboat na ito mga kaisla. At may bago na akong mga kasamahan mga kaisla. So mga kaisla, sobrang lakas ng tagas. Swak, kumang na swak. Pull out namin yan mga kaisla. Dati sobrang lakas ng tagas yan. Yan naman, discarding galawan. Hello. Hi. Namin natapos na sa wakas. Ano Zek? Sana walang tagas. Sana. Hey guys, training po kami sa Trabaho. Buhay. Nanay filter suot mo. Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you
see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all